So, ayun, magandang araw sa inyo mga kaibigan. Good day sa inyong lahat. At ngayong araw ho na to ay iisa-isahin ho natin yung mga basic engine modification na maaaring magpalakas ng ating motor na hindi ho tayo gumagastos ng malaki. Kasi alam ko mga kaibigan, marami ho sa atin ang gustong mag-modify at magpalakas ng kanilang mga motor nang hindi gumagastos ng malaki, no? So ayun mga kaibigan, umpisahan ho muna natin sa carburetor. Pagdating ho sa karburador, pwede ho tayong magpalit ng mas malaking karburador mga kaibigan, no? Para sa ganon, ma-maximize ho natin yung volume ng air and fuel mixture na papasok doon sa ating makina. So para naman ho doon mga kaibigan sa mga walang budget na bumili ng mga medyo mamahaling karburador, pwede naman ho kayong bumili ng mga karburador na yung mga 24mm to 28mm na ang halaga ay nasa 650 to 1,200. Okay din naman ho yun mga kaibigan. Wala rin naman hong issue doon sa mga ganong klaseng carb. So para naman ho mga kaibigan, doon sa totaling wala ho talagang masyadong budget, pwede naman ho tayong magpalit ng ating mga jettings, no? Or ng mga jet ng ating karburador. So sa ganong paraan, mas mapapamura ho yung ating modification, pero mga kaibigan, malaki pa rin ho ang madadagdag nun sa performance at horsepower ng ating mga motor. So sa pagmo-modify ho mga kaibigan ng ating mga carburetor, minamaximize ho natin dyan yung volume ng air and fuel mixture na pumapasok sa ating makina. So ayun mga kaibigan, no, dahil nga ho nagpalit na ho tayo ng ating carburetor or nag-modify na ho tayo ng ating carburetor, mas tumaas na ho yung volume ng air and fuel mixture na papasok sa ating makina. Sunod naman ho na i-modify natin mga kaibigan ay yung ating intake at saka exhaust port. Pwede ho tayong mag-porting or port and polish sa ating intake and exhaust port. Lalakihan ho natin yung kanyang butas, no? So dito mga kaibigan, ito na port and polish ko na to, kaso nga lang low bat na ako, hindi na gumagana yung flash, sayang. So pipicturean ko na lang siguro mamaya, no, papakita ko sa inyo. So ito mga kaibigan, no, na port and polish ko na ho to, both intake and exhaust mga kaibigan. So pagka ho tayo ay nag port and polish mga kaibigan, na ma-maximize ho natin yung airflow papasok at palabas ng ating cylinder head. So dahil doon mga kaibigan, malaking tulong ho iyon sa pag-i-improve at pagdadagdag ng horsepower sa ating motor. No, talagang lalakas at lalakas yung ating motor pagka tayo ho ay nag-port and polish. Pero mga kaibigan, no, kung port and polish lang ho ang ginawa nyo sa inyong mga motor, all stock, no, hindi kayo nagpalit ng carb, wala hong masyadong magiging epekto yan mga kaibigan, no. And additional nga pala mga kaibigan, no, para po doon sa mga tao na stock yung kanilang piston, ang maximum lang ho na additional na sukat sa kanilang mga port ay 0.5 to 1 mm lang ho mga kaibigan. Kasi po pagka sumobra ho tayo ng laki, lalo na mga kaibigan dito sa intake port, no, pagka napasobra ho tayo ng laki dito, mahirap na pong ito, no, yung ating mga motor, at imbis na madagdagan ho tayo ng lakas sa ating mga motor, mas lalo pa hong hihina yung motor natin pagka napasobra tayo. Kaya para ho dun sa mga stock yung piston, ang maximum lang ho dyan is 1 mm. So sunod naman mga kaibigan, no, dahil nga ho kayo ay nag-modify na ng inyong carburetor, na-maximize na ho yung air and fuel mixture na pumapasok sa inyong makina. And dahil nga rin ho kayo ay nag port and polish, na-maximize din ho yung airflow papasok at palabas ng inyong cylinder head. Ngayon mga kaibigan, para po mas mapamaximize pa ho natin yung airflow papasok at palabas ng ating cylinder head, pwede ho tayong mag cam regrind, no? So pagka nag cam regrind ho tayo mga kaibigan, mas pinapataas ho natin yung cam lift natin, at dahil doon mas tumataas ho or mas lumalaki ho yung buka ng ating mga valves sa intake at exhaust. So dahil doon, additional din ho yun sa pagpapaganda ng airflow doon sa ating makina. And additional horsepower din ho yun mga kaibigan. So yung iba nga ho mga kaibigan, nagpapalit ho sila ng high lift na camshaft para gumanda yung performance ng kanilang mga motor. So dahil tayo mga kaibigan ay wala ho tayong sapat na budget, magka-cam regrind na lang ho tayo. So tips ko lang mga kaibigan, no, kung magka-cam regrind kayo na all stock yung piston nyo, make sure na 0.5 to 1 mm lang ho yung i-additional nyo doon sa inyong mga cam lift. Kasi mga kaibigan, baka magaya kayo sa akin, no, na dahil nga ho, ayan, nag-cam regrind ako,
pumukpok ho yung aking valve doon sa ibabaw ng aking piston, and dahil doon nabutas ho yung piston ko. Kaya mag-iingat din ho kayo mga kaibigan, baka mapasobra kayo ng regrind. So ayun mga kaibigan, dahil nga ho nag-modify na kayo ng inyong engine at napalakas nyo na ho yung inyong engine, sigurado mga kaibigan lalakas at lalakas yung torque na maproproduce ng inyong engine. Dahil doon mga kaibigan, mas maganda ho sana kung gagamit tayo ng mas matitigas na spring para ho ito doon sa mga decambio na motor, no? So dahil nga po lumakas na, no, nag-modify na tayo, nag-upgrade na tayo sa ating main engine, sa cylinder block, sa cylinder head, no, panigurado mga kaibigan, tataas at tataas yung torque na maproproduce ng inyong engine. So dahil nga ho tumaas yung torque na naproproduce ng ating engine, mas maganda ho mga kaibigan kung gagamit tayo ng mas matitigas na clutch spring, no, or racing clutch spring, para sa ganun mahahandle ng ating clutch system yung torque na naproproduce ng ating engine. So kagaya na to, no, racing clutch spring to, matitigas to. Sobrang titigas na itong mga to. Tigas niyan, no? Sobrang tigas niya mga yan. So dahil dito mga kaibigan, hindi po basta-basta magi-sliding yung ating engine pagka nasa high RPM tayo. Kasi yung iba, no, napapansin ko, sila ay nagmo-modify ng kanilang engine, no? Nagpo-port and polish sila. Yung iba nga nagbi-big block, no? Pero nakakalimutan nila magpalit ng clutch spring na matitigas. So dahil doon, nung nagagamit ko yung kanilang mga motor pagka binibira ko sa high RPM na, no, pagka yung dudulo na sana, hindi siya dumudulo. Bakit mga kaibigan? Kasi nga ho, nag-i-slide ho yung kanyang clutch system. So next naman mga kaibigan, no, pwede ho tayong magpalit ng ating front sprocket. So may iba magsasabi, bakit hindi sprocket set yung palitan mo? Bakit hindi yung sa likod? Kasi mga kaibigan, konting pagbabago lang ho dito sa ating front sprocket, napakalaki na ho ng pagbabago na magagawa nito sa performance ng ating mga motor. Kung gusto ho natin na madagdagan yung top speed ng ating motor, pwede ho nating lakihan yung ating front sprocket. At kung gusto naman ho natin mga kaibigan na madagdagan yung torque ng ating motor, pwede naman ho tayo na magliit ng ating front sprocket. Doon lang ho mga kaibigan, napakalaki na ho ng magiging epekto nito sa performance ng ating mga motor. And para naman ho mga kaibigan doon sa mga scooters or mga automatic transmission, yung mga naka CVT, ang papalitan naman ho natin doon mga kaibigan is yung ating mga bola. Kung sakali ho mga kaibigan na gusto natin pataasin yung ating top speed, pwede ho tayong magpalit ng mas mabibigat na bola. At kung gusto naman ho natin mga kaibigan na dagdagan yung ating torque or palakasin yung ating torque, pwede naman ho tayong gumamit ng mas magagaan na mga bola. So dito po sa ating mga sprocket at dun sa bola mga kaibigan, kahit nga ho sprocket at bola lang ho yung palitan natin sa ating mga motor, napakalaki na ho ng epekto nito sa ating mga motor. Kaya po mga kaibigan, napakahalaga ho na alam natin kung ano yung tamang sukat ng ating sprocket at ng ating bola. So ayun ho ay nakadepende sa weight ng rider, sa lakas ng makina, at dun sa weight ng ating mga motor. So ayun lang ho mga kaibigan, no? Sana ho may natutunan kayo at sana po naging informative tong video ko na to. Kung may mga katanungan kayo, wag ho kayong mahihiya na mag-comment down below and pipilitin ho nating sagutin yan. Mga kaibigan, kung nagustuhan nyo po tong video na to, please like, share, and subscribe mga kaibigan. Ayun lang ho at maraming salamat. Babush! Uh-oh.